It's time for DJ Rocky's Secret Files. Sa akin nag-propose, pero sa iba nagpakasal. May mga bagay na mahirap tanggapin, pero no choice eh. Kaya kailangan mo na lang tanggapin. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Chelsea. 29 years old, breadwinner ng pamilya, mabuting anak at kapatid. Hindi naman sa nagbubuhat ako ng bangko pero totoo yun. Wala akong kaaway kasi ayoko ng ganun. Pinalaki ako ng magulang ko na may respeto sa matatanda o sa mga mas bata sa akin. 3 kaming magkakapatid, panganay ako. Sa awa ng Diyos, napagtapos ko na sila at may mga kanya-kanya ng trabaho. This is my secret file. Year 2015. 24 years old pa lang ako noon. Nag-aaral ako noon. Yep, kasi late na akong nakapag-aral. Nagtrabaho kasi ako ng bata pa ako. Wala kasi kaming ama kaya tinutulungan ko si mama sa lahat. Pinag-aral ko yung mga kapatid ko sa sariling dugo at pawis ko. Halos hindi na ako nakakauwi para makatipid lang ako. Nung natapos na yung pangalawa namin, nagkaroon ako ng katulong sa mga gastusin sa bahay. Kaya ayun nga, nag-decide ako na mag-aral. Tuwang-tuwa si mama kasi sa wakas, naisip ko na raw na unahin ang sarili ko. 1 year na lang naman eh. Patapos na si Bunso kaya sumabay na ako. Nag-aaral ako sa school kung saan nag-aaral ang kapatid ko. Actually, ipinagpatuloy ko lang yung pag-aaral ko kaya nakapasok ako. 3rd year college na ako. Si Bunso, nasa 5th year niya. Kasi engineering yung course niya. Lagi kaming magkasama pag break niya. At nagkakataon, break ko rin. Sinusundo niya ako sa room. Napagkakamalan nga kaming mag-jowa eh. Pero parehas yung surname namin kaya lahat ng nagtatanong, pinapakita ko na lang o namin yung ID namin. Mabait ang mga kapatid ko. Mahal na mahal nila ako. At mahal na mahal ko rin sila. Lalo na si mama. Wala kaming bisyo, hindi kami nagiinom. Pero syempre, lalaki yung bunso namin. Napapabarkada siya. Okay lang yun, basta huwag niya lang pababayaan yung pag-aaral niya. Pag nag-text ako na umuwi na silang dalawa, uuwi na sila. Ganun kabuti ang mga kapatid ko. Sinusunod nila ako. Ako kasi, walang oras para sa ganung bagay. Kasi unang-una, nagtatrabaho ako at nag-aaral. Mahirap pagsabayin pero kailangan magtiis para makapagtapos. Sapat naman ang pera namin. Hindi kami mayaman. Kaya hindi naman kami nalulugi o pulubi. Sabi ko nga sa kanila, pag may mga kanya-kanya na kaming trabaho, tsaka na lang namin
bibilhin yung mga luho namin. Basta masasabi kong napakaswerte ko sa mga kapatid ko. Year 2016, graduation ng bunso namin. Finally, ang saya-saya namin. Nag-celebrate kami sa labas. Bago kami lumabas ng gate, lumapit sa akin si Bunso. Sabi niya, "Ate, gusto ko raw makilala ng kuya ng kaklase ko." Sabi ko, "Ay naku Bunso, manahimik ka nga dyan. May oras ba ako sa mga ganyan?" Pero syempre, sinubukan ko namang maging mahinahon. Tapos narinig ko sumigaw si Romel. "Sabi ko sa'yo ayaw nun Hindi kasi yan nagjojowa, wala pang nagiging jowa yan." Sabay takbo palapit sa akin at kinurot ko siya sa bandang tagiliran niya. Sabi niya, "Ate naman, para naman magkaroon ka ng inspirasyon. Hindi yung puro kami na lang yung iniisip mo. Ngayon wala ka ng pinag-aaral, pwede ka na magjowa." Sabi ko, "Magtigil ka nga, wala akong time sa ganyan." Then habang naglalakad kami, may lumapit sa aming lalaki. Medyo matangkad, maputi, magandang katawan. At ang ganda ng boses. Lalaking lalaki. Ang bango-bango pa. Sabi niya, "Ako nga pala si Kyle, 27 years old. Kuya ako nung kaklase ng kapatid mo." Sabi ko, "Ay, okay, thank you pero nagmamadali kasi kami." Tapos naglakad kami na mabilis. Hanggang sa nasa kainan na kami, nandun yung kaklase ni Bunso. At ang weird. Para bang hinahanap ko yung kuya niya. So lumapit sa amin yung classmate, sabi niya, "Ate, pwede makishare?" Sabi ko, "Wala ka bang kasama?" Tapos sabi niya, "Nasa CR po si kuya." Shucks. Pakiramdam ko nung time na yun, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kinakabahan ako. Hindi na siya umupo at umalis na rin sila. Umuwi na rin kami kasi gabi na. Pagod na kaming lahat, kaya kanya-kanyang linis ng katawan at natulog na. Paghiga ko sa kama, kinuha ko yung cellphone ko. May nag-text. Number lang. "Hi, ako to, si Kyle. Busy ka ba bukas?" "Bakasyon naman, baka pwede tayo lumabas." Hindi ko pinansin. Tapos pag open ko ng Facebook ko, may friend request. Pinuntahan ko si Bunso sa kwarto niya at sinapak. Medyo mahina lang. Sabi ko, "Oy, ba't mo binigay yung number ko?" Tapos sabi niya, "Ate, sige na, bigyan mo na ng chance." Tapos nag-reply ako, sabi ko, "May work ako bukas, next week pa rest day ko." Tapos sabi niya, "Okay lang, sunduin na lang kita." Tapos hindi ko alam kung bakit nasabi ko okay. Tapos nakatulog na ako. Nakalimutan ko sa sobrang busy ko, hindi naman ako mahawak ng cellphone sa trabaho. Pagkakita ko ng cellphone ko, ang dami niyang text at tawag. Nag-call back ako. "Hello, sorry sobrang busy kanina, nakalimutan kong gusto mo pala akong sunduin. Bukas na lang." Sabi niya, "Okay." Paglabas ko ng office, "Fudge, anong ginagawa mo rito?" Tinanong ko sa mga kapatid mo kanina kung anong oras ka talaga lalabas. Sabi kasi nila, 5 p.m. Kanina pa nga ako nandito Alas 7 na. Alas 4 pa ako nandito, alam mo ba yun? Tapos wala na akong masabi. Pinagbuksan niya ako ng pinto ng sasakyan niya at sumakay naman ako. Kumain kami at hinatid na niya ako. Nagtatrabaho siya, by the way, abroad. Umuwi lang siya kasi graduate yung kapatid niya. Halos parehas kami ng story. Breadwinner din siya. And, ayun, tapos na lahat ng kapatid niya. 3 months lang daw ang bakasyon niya. Although, pwede niya raw i-extend kung sasabihin ko. Siyempre, hindi naman ako selfish. Work niya yun, kailangan niyang umalis. So yung 3 months na yun, lagi niya akong sinusundo sa trabaho. May mga friend naman ako every Friday Eve nasa resto bar, nag-iinom, sumasama ako. Pero nung nakilala ko si Kyle, hindi na ako sumasama.
Kami na lang nagde-date every rest day ko. So fast forward, paalis na siya uli. Hinatid ko siya sa airport. At bago siya pumasok, nagtanong siya kung kailan ko siya sasagutin. Sabi ko, pagbalik niya, 1 year lang naman eh. Ganun naman palagi yung contract niya. 1 year, tapos pwede siyang umuwi every 6 months. Ganon. So, nurse pala siya sa Singapore. Parehas ang oras kaya hindi mahirap mag-adjust. Parehas kaming busy sa umaga at alam ko kung anong oras ng uwi niya. At ganun din siya sa akin. Nanliligaw pa rin siya kahit malayo siya. Hindi niya nakakalimutan mag-update or mag-chat sa akin. Pag nasa bahay na kami parehas, nagve-video call kami. So year 2017, pauwi na siya uli. Hindi ko siya nasundo kasi busy ako that day. Basta paglabas ko ng office, nandun siya sa labas. Tumakbo ako ng mabilis at nagyakapan kami syempre. Biglaan ang uwi niya kasi gusto niya raw akong makita. Gusto niya akong makita na umakyat ng stage at kukuha ng diploma. 1 week before graduation, nag-file ng leave. Kaya, ayun, magkasama kami. Uwi na lang siya paggabi tapos babalik uli ng umaga. Yung mga kapatid ko, masaya sila para sa akin. Ganon din yung mama ko. So eto na nga, graduation na. Pagbaba ko ng stage, nandun siya, may hawak na bouquet of flowers. Ang ganda-ganda. After that, kumain kami, pumunta sa kanila. Hinatid muna namin sila mama. Nagbihis ako at nagpunta na nga kami sa kanila. Pinakilala niya yung mga kapatid niya. Nag-bless ako sa papa niya, nag-hi sa mga kapatid niya. At paglabas ng mother niya, nag-bless ako pero hindi tinanggap yung kamay ko. Simula noon nakahalata na ako na ayaw niya sa akin. Hinila ako ni Kyle sa terrace. Humingi ng pasensya, sabi ko okay lang. Wala namang problema dun. Gusto ni Kyle na sa abroad na rin ako magtrabaho kasama siya. Kaso hindi pwede. Ang ganda na ng trabaho ko rito. Hindi ko maiiwan to. Bigla siyang nalungkot. Pero sabi ko sa kanya, sanay naman tayo sa ganito eh. Kailangan nating tanggapin na LDR talaga tayo. Hindi ko kayang isakripisyo ang trabaho ko kasi ito yung tumutulong sa akin. Sa buhay ko, ang laki ng utang na loob ko rito. Ito yung dahilan kung bakit ako nakapagtapos. Sabi niya, naiintindihan ko love. At hinatid niya na ako. Tapos lumipas pa ang mga araw. Pabalik na siya ng Singapore, malungkot pero sabi ko nga kailangan. Habang wala siya tuwing rest day ko, nagpupunta ako sa kanila. Kahit wala siya. Yung mama niya ayaw talaga akong pag-blessing. Ayaw talaga sa akin. One time, namatayan sila. Hindi umuwi si Kyle. Kasi kakauwi nga lang niya. Wala pa siyang 6 months nun. Lalong nagalit yung nanay niya sa akin. Kung hindi ka girlfriend ng anak ko, at hindi ka graduate, di sana, hindi siya umuwi nun. At nakauwi siya ngayon. Yung mga kapatid ni Kyle at yung papa niya, inawat yung nanay niya. Hindi ako bastos pero sumagot ako ng, alam ko naman pong ayaw niyo sa akin. Pero wag naman po sana sa harap ng maraming tao. Umalis ako noon, di na ako bumalik doon. Kahit sinasabi sa akin ni Kyle na bumalik ako. Then January 2018, uuwi na siya uli. Ganun lang kabilis. Sinundo ko siya sa airport at kumain kami. Ang tahimik niya nung araw na yun. Parang hindi na siya nasasabik sa akin. Nung kumakain kami, hindi siya kumikibo. Tapos nag-excuse ako. Kasi hindi ko na kaya, papatak na yung luha ko. So nagpunta ako ng banyo. Pagbalik ko, may kumakanta sa table namin. Tapos may isang perasong rose, inabot niya sa akin. At niyaya niya akong sumayaw. Nakakahiya kasi hindi naman ako sanay ng ganun. Tapos bumulong siya sa akin ng, pakasal na tayo. Nagulat ako. Bumitaw ako sa pagkakahawak niya. Tapos bigla siyang lumuhod. Pakasal na tayo. Sabi niya ulit sa akin. Siyempre, nag-yes ako.
Kinabukasan, nagpunta ang papa niya at mga ibang miyembro ng kaanak nila sa bahay. Nanay lang niya yung wala. Namanhikan sila. Pinag-usapan ang date ng kasal. In 3 months, bumalik na uli siya sa Singapore. Nagpaplano pa rin kami kahit magkahiwalay kami. Kasi pag uwi niya, seminar na lang at ikakasal na kami. March 20, 2019 ang date ng kasal. Kompleto na mula sa motif, abay, flower girl, ring bearer, mga ninong at ninang namin. Ako lahat nag-aayos nun. Sinabi niya lang kung sino yung gusto niyang maging ninong at ninang tapos pupuntahan namin para okay. Actually, kasama ko nun yung papa niya. Ayos na. November 2018. Umuwi na siya uli para sa seminar namin. Hindi siya nagpasundo kasi daw gabi na masyado. So ako naman hindi ko talaga sinundo. Akala ko dediretso siya sa bahay pero dun siya sa bahay nila. 2 days na hindi siya nagchat-chat simula nang umuwi siya. Nagtaka ako baka kasi may sakit kaya pumunta ako sa kanila. Wala akong naabutan. Sabi, si Kyle nasa labas daw. E di hinintay ko, gabi na wala pa. Umuwi na ako, sabi ko, balik na lang ako bukas. Pakisabi na lang po, galing ako rito. Kinabukasan, pumunta uli ako. Di na ako nakapasok sa trabaho. Nandun siya pero amoy alak. Lasing na lasing pa. Bigla niya akong hinila. Tapos tinawag niya akong babe. Nagulat ako, sabi ko, love? Anong nangyayari? Sino si babe? Bigla siyang dumilat, nakita niya ako, parang gulat na gulat siya. Sabi ko, sino si babe? Tapos sabi niya, babe raw yung gusto niyang itawag sa akin. Sabi ko, ganun ba? Naniwala naman ako. Malaki tiwala ko sa kanya eh. Sumama siya sa akin sa bahay, tapos doon siya natulog. Hindi naman siya nagsi-cellphone kaya hindi ko siya pinaghihinalaan. Kinabukasan, umuwi na siya. Magchat-chat na lang daw siya. December 3 ang schedule namin ng seminar. Naglasing siya nung gabi kaya hindi kami nakapunta. Hindi ko siya kinausap kahit nasa bahay siya, hindi ko siya kinikibo. Umuwi na lang at hindi na nagparamdam. Siyempre, magpapasko na, binili ko siya ng regalo. December 24 ng umaga pumunta ako sa kanila. May nakita akong hindi pamilyar na muka. Kinabahan ako pero pumasok pa rin ako. Nagulat silang dalawa nang makita ako. At nagulat din ako sa mga nakita ko. Magka-holding hands sila. At nang makita nila ako, bigla silang nagbitaw ng mga kamay nila. Siyempre ako naman hindi ako eskandalosa. Umalis na lang ako at umiyak. Hindi niya ako hinabol. 3 days after nagpunta siya sa amin. Ayaw na siya papasukin ng bunso kong kapatid pero sabi ko sige papasukin. Nag-usap kami at sinabi niya lahat. Yung babaeng yon nakilala niya sa Singapore. Kaya sila umuwi kasi buntis na yung babae. Hindi ako nagsasalita. Hinahayaan ko lang siyang magpaliwanag. Habang umiiyak ako, gustong-gusto ko siyang sampalin. Pakakasalan daw niya yung babae dahil dala raw nito yung magiging anak nila. Wala na akong nasabi, pinaalis ko na siya. Wala siyang narinig na kahit ano mula sa akin. Nakita niya akong umiiyak. Pero hindi ko kailangang magmakaawa sa kanya. Wala siyang nakuha sa akin kaya hindi niya deserve ang laway ko. Hindi ko siya pag-aaksayahan ng laway. Hanggang sa na-realize ko magbabagong taon, iiwan ko na lahat ng sakit sa taong to. Wala akong dadalhin kung hindi saya at pagmamahal sa sarili. Pagpasok ng 2019, ganun yung ginawa ko, inayos ko yung buhay ko. Pinakita ko sa kanila kung ano ang sinayang nila. March 20, 2019, dapat araw ng kasal namin.
Natuloy naman yung kasal eh. Kasal nila. Lahat ng plano, magmula sa motive, idea ko yun. Nag-iba lang yung mga ninang at ninong na kinuha at abay. Iyak ako ng iyak. Gusto ko nang magpakamatay nung araw na yun. Yung nakita ko siya na nakangiti, na hindi ko nakita nung kami pa. Yung sobrang saya niya. Iba? Parang dinudurog yung puso ko pero masaya na rin ako para sa kanya. Kaya kahit hindi ko kayang tanggapin, tinanggap ko para sa kaligayahan niya. August 2019, birthday ko na. Masaya na ako actually. Naka-move on na. Pero hindi pa rin nagbo-boyfriend. Wala ring manliligaw. Tapos, nag-birthday ako, nagpunta siya, nagulat ako. Nag-usap kami, kumusta? Sabi ko. Sabi niya, ayun, magkakaanak na ako. Sabi ko, masaya ako kasi magkakapamilya ka na. Then sabi niya, oo nga eh. Di na ako aalis, dito na lang ako. Kaso ang hirap dito. Sabi ko, kaya mo yan. Bigla kaming nanahimik, tumingin siya sa akin. Hinawakan niya ang kamay ko. At sabi niya, sorry, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Sabi ko, ano ka ba? Okay na ako, loko. Then sabi niya, mahal na mahal pa rin kita. Natawa ako bigla. Sabi ko, loko, ayokong maging kabit mo, no? Sige na, umalis ka na. Ayaw niyang umalis. Kaya pinwersa siya ng kapatid ko. Kinabukasan nalaman ng wife niya na nagpunta siya sa bahay. Inaway ako. Sinugod ako sa trabaho, sabi niya. Akala mo kung sino matinong babae kumakabit naman sa asawa ko. Na ang daming nakatingin ng mga katrabaho ko pero hindi sila naniniwala dahil alam nila ang kwento ko. Hindi ko siya papatulan dahil unang-una wala akong ginawang masama o wala akong ginagawang masama. Tapos sabi niya pa, pokpok ka, malandi ka, kabit. Inayawan ka na, pinipilit mo pa sarili mo. Dun na ako na hindi nakapagpigil, lumapit ako kasi ayokong sigawan. Sabi ko, excuse me, Mrs. ni Kyle, kung ang pinunta mo rito ay para mag-skandalo, sorry ha, hindi ako pumapatol sa mga ganyan. Mabait akong tao, pero kung ipagpapatuloy mo yan, papatulan kita. Sabi niya, ano, bait-baitan ka? Sabi ko, alam mo kung ako sa'yo, hindi ko ibababa ang moral ko sa isang katulad ko dahil ikaw ang legal na asawa. Ikaw ang may karapatan. Pero hindi eh, binababa mo ang moral mo para sa mga ganitong bagay. At uulitin ko, hindi ako kabit ng asawa mo. At wag mo akong tatawagin pokpok at malandi. Dahil kung meron ditong pokpok at malandi, siguro ako, hindi ako yon. Dahil hindi ako papatol sa lalaking alam kong may girlfriend. Sabi niya, siyang nagpapunta sa akin sa bahay niya. Sabi ko, ate girl, hindi ako interesado sa kwento mo. Kahit kay Kyle, hindi ako nanghingi ng explanation. Dahil sapat na sa akin na makita kang buntis, habang ang asawa mo, ako raw ang mahal. Saka, huwag mo kong hihinga ng paliwanag dahil hindi ko naman hiningi sa inyo yun. Sabay talikod at pasok sa opisina. Pero, nagpunta ako sa banyo at doon ko iniyak ang lahat. After work, diretso kami sa inuman. Umago na ako nakauwi. Pinangako ko sa sarili ko na last ko nang iyak yun. Last na iyak ko na siya ang dahilan. Dumaan ang mga araw, buwan at taon. Naging maayos naman ang buhay ko. Sila? Hindi ko alam. At wala akong balak alamin. Hindi ko masasabi na sobrang saya ko para sa kanila. Pero ipinagpipray ko na sana maging masaya sila. Kung ang pagkawarak ng puso ko ang magiging dahilan para sumaya sila, so be it. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Chelsea at ito ang aking secret file.